Ayun, magandang gabi mga boss. So, alam nyo na, meron na naman akong bagong ituturong game para sa inyo mga boss. Yung game na ituturo ko sa inyo is isa siyang action adventure game mga boss, no? War game to mga boss, o gera. Tapos offline nyo siyang malalaro. Yung tinatawag nating game na to is yung Modern Combat 3 Fallen Nation. Alright. So meron na ito sa Play Store mga boss, no? Napakita ko lang sa inyo sa Play Store. Ito siya mga boss. So, kaso lang dito is meron siyang bayad na 249 pesos. Alright. So gagawa natin ng paraan yan, no? Para ma-download nyo siya ng libre at malaro nyo siya, no? So basta sundan nyo lang yung step by step na gagawin natin, no? Ilalagay ko sa description ng video natin yung link na kakailanganin nyo i-download, ha. Dalawang kakailanganin nyo i-download dito, yung APK nya pati yung data nya. Nakamod to mga boss, nakamod siya, no? Naka-unlimited to. So pagka kinilik nyo yung link ko dyan, ganito nyo ma-access yung link ko mga boss, ha. Ito, tayo lang natin. So pagka-click nyo, pupunta tayo dito mga boss. Ito. Pag lumabas to mga boss, i-click nyo lang tong X na to, yan, oh. Click nyo lang yung X. Tapos i-click nyo tong kulay itim na verify. Ito, yan, i-click, igagi. Yan, click nyo yan. Pagka-click nyo, mapupunta tayo ulit dito. Itong 5 seconds na yan mga boss, hintayin natin siya mag-countdown. Yan, nag-countdown na siya. Hintayin natin mag 0 seconds yan. Yan. Pag nag-0 na siya, your link is ready nakalagay. Scroll down nyo para makita nyo tong kulay itim na get link. Click nyo po uli yan. Yun. Pagka-click nyo yan, mapupunta na tayo dito ngayon. Ito, alright. So 790 MB lang sa mga boss, no? Yung APK nya is nasa 13 MB, tapos yung data nya is 792. So pumapasok lang sa 800 MB. Sulit na sulit niya yung mga boss, no? So pagka nagpunta na kayo dito, i-click nyo to mga boss, itong go to download page. So pagka-click nyo yan, pupunta kayo dito. Ito yung mga i-download nyo mga boss. Ito, kaya kailanganin nyo tong i-download tong APK file mode, tapos i-next nyo tong yung data nya, dalawa. So dalawa yan, ha, dalawa to, ito saka ito. Kiklik nyo lang. Kunwari, kinilik nyo to APK, kinilik nyo tong APK yan. Tayo natin. So, lalabas to mga boss. Ito download. Tapos, click nyo na, download nyo na. So, same lang din gagawin nyo dito sa isa. Sa, nya, tawag dito? Sa data nya. So, pag na-download nyo na mga boss, pupunta na tayo ngayon sa Z-Archiver. Ito yung Z-Archiver natin. So, yung link ng Z-Archiver natin, mga boss, is lalagay ko din sa description ng video. Para din na kayo mahirapan maghanap pa ng na yan, app. So, i-click nyo yan. Tapos, pupunta kayo sa download. Doon kasi napunta yung dinownload nyo. Tapos, hanapin natin yung dinownload natin. Teka. Hanapin natin. Saan ko na? Ito siya. Ito siya mga boss, oh. Ito yung APK. Tapos, ito yung data. So, unahin natin yung APK mga boss, no? Click nyo lang yan. Tapos, click nyo yung open. I-install natin yung mga boss. Click nyo lang tong install. So, hintay lang natin. Mag-installing yan. So, pag lumabas to mga boss, yung block by play protect, click nyo lang tong install anyway. Install anyway.
So na-install na natin mga boss. Click nyo tong done para bumalik tayo sa Z-Archiver. Kasi asikasuhin pa natin yung isang file. So ang next natin asikasuhin is ito naman, tong data nya. So ang gagawin nyo mga boss is click nyo yan, tapos i-click nyo rin yung view. View nyo muna. Pagka-click nyo ng view, makikita nyo to mga boss, itong com.gameloft.android, yan. I-long press nyo yan mga boss, long press, tapos i-click nyo tong copy. Alright, so pagka-click nyo ng copy, punta kayo ng device memory, tapos punta kayo ng Android, tapos OBB. Yan, dito natin i-paste yung kinapin nyo na file. Ito yung paste button to, yan. So i-paste na natin siya. Alright, so hintay lang natin sa matapos mag-extract. So nga pala no, kung bago nga lang pala dito sa channel ko mga boss no, isa kang gamer, alright, nasa tamang channel ka. Lahat ng mga game na nalalaro natin sa mga cellphone, mobile phones, gagawan natin ng tutorial yan mga boss. So, yan mga ginagawa kong content dito sa channel na to. Pwede rin kayo mag-request, mag-comment lang kayo dyan sa comment section natin kung anong gusto nyong game na gawa natin ng tutorial. So ayun na nga, natapos na mag-extract mga boss no. So ang next natin gagawin is pupuntahan natin yung laro na siya mga boss. Ito na siya, ito yung Modern Combat 3. So laruin na natin siya. Papakita ko lang sa inyo yung konting gameplay. So mga boss, pagka ano nyan, open nyo ng APK, click nyo lang tong carrier network. Isang beses nyo lang to gagawin mga boss. Yan. Okay na. Click nyo tong okay mga boss to. Click okay. Yan, okay na. May lalabas uli na ganito. Click nyo lang to. Yan. Tapos okay na yan. So patay natin yung data ko. Yan. Patay na yung data. Para maano ko sa inyo na ano yan, na offline game yan. So kada bubuksan nyo tong game na to, hindi nyo nakakailanganin ng net no. So dito nakamod niya sa, makikita nyo yung pera natin, napakarami. Yan. So laruin natin tong, click natin tong tignan muna natin tong settings, language, advanced sounds. Okay, so kayo nang bahala dyan kung anong gusto nyo baguhin dyan no. Balik tayo, click natin tong campaign, pakita ko na sa inyo yung gameplay. Dito lang tayo sa AC. Alright. Yes. The invading army is called KPR, the Korean Pakistani Russian Alliance. May cinematic pa. Skip na natin to mga boss ah. Alright. Mission 1. Uy, may jet. Ganda ng graphics eh. Putik. Sulit na yung 800 MB nyo dito. Okay na yan, skip na natin yan. Uy, ito na. Headshot ka. Uy. Unahan natin patambayin ng RPG. Boom. Ang ganda ng graphics yung putik.
Nagawan ko nga rin ng gameplay ito. Stay frosty. Baba pala yun. Kailangan ayusin ko lang saglit yung settings na ito mga boss. Option. Hindi yan. Advance. Customize. Ito. Dapat ko to dito. Yan. Dapat ko lang kayo dyan ha. Para pag pumindot ako, pak. Okay. Okay na. Uy. Pwede nyo bilhin nyo mga boss oh. Naka-limited money tayo dyan. Okay na. Dalawa sila oh. Buong panis. Uy. Download the data. Uy. Saan tayo? Saan yung kampi ko? Follow the intel. Saan magpalit ang ang dito? Saan tayo punta? Uy! Putik! Wait lang! Nangyari? Putik! Sumabog sila! Shit! Gago. Kalaban pala yun. Kalaban pala yun. So mga boss, dito ko na siguro tatapusin tong gameplay natin, no? So pinakita ko lang sa inyo kung gaano kaangas tong Modern Combat 3. Alright. So sana nagustuhan nyo yung ano natin, game natin, no? Ito yung tutorial. So hanggang sa muli mga boss. Mag-subscribe na kayo. Alright. Maraming salamat sa panonood.